Bruhahahaha. Bruhihihihihi. Kwento ni Maria Corazon Remigio. Maniwala ka o hindi, may kapitbahay ko na bruha. Ang pangalan niya ay Mrs. Magalit. Patay ang buhok niya. Mala-alambre ito. Malaki ang butas ng kanyang ilong. Matalas siyang tumingin. Pero maganda ang kanyang ngipin. Puting-puti ang kumikinang kung siya'y tumatawa. Bruhahahaha! Bruhahahaha! Umahagalpak ng tawa si Mrs. Magalit nung nanood siya ng mga komedyanteng artista sa plaza. Bruhehehehe! Bruhehehehe! Napabungis-ngis si Mrs. Magalit nung nagkwentuhan sila ni Aling Mila. Kapag natutuwa si Mrs. Magalit sa mga bata, naiipit ang tawa niya. Bruhihihihihi! Bruhihihihihi! Humahagik-gik siya habang kinukulot ang mapintog kong pisngi. Bakit ako nasabing bruha si Mrs. Magalit? Hindi dahil mukha siyang bruha at ibang klase siyang tumawa, kundi dahil hindi siya pumapasok sa bahay namin kapag umaywalis sa pintuan. Sabi ng lola, ang mga bruha ay takot sa bahay na malinis. Panangalaban sa kanila ay walis tambo sa may pinto. Maroon pang dahilan. Kaliwang kamay ang pansubo ni Mrs. Magalit. Ganyan daw ang mga bruha't bruha kung kumain, sabi ni Lola. Hindi ako talagang takot kay Mrs. Magalit. Ayaw ko lang siyang makita sa gabi. Kapag malalim na ang gabi at nanonood siya ng TV, nakakalibat siyang tumawa. Bruhohohoho! Bruhohohoho! Dumagdagong ang mga malulutong niyang halakhak para tuloy maramdaman kong nangingig sa lupa. Noong minsan nadapa si Mrs. Magalit, lumipat ang mapuputi at makikinang niyang ngipin. Bruhahahaha! Bruhehehehehe! Brihohihihihi! Brihohohohoho! Naghagapan ang higikat ng halakan ng mga saldahay taong nakakita sa kanya. Parang magmukhang bruhot-bruha sila sa mga paningin. Bruhohohohohoho! Bruhohohohoho! Umihikbi-hikbi si Mrs. Magalit habang pinupulot ang nabungi ng potisto. Naawa ko sa kanya at inalayan ko siya. Napadaan kami sa aming bahay at minabuti kong yayain siyang pumasok para nakapagpahinga. Nakalimutan ko ang kalilinis na nanay at naiwan siya ang walis sa may pintuan. Nako! Hindi na ako papasok, iha, at marumi ang tsinelas. Pinilit ko pa rin siyang pumasok at pumayag naman siya. Laking gulat ko nang hindi siya natakot sa walis. Inalag ko si Mrs. Magalit ng merienda. Ginamit niya ang kaliwang kamay sa pagsubos ng biskwit. Alam mo, iha, naririnig yung atong kanang kamay ko, kaya di ko magamit. Napahiya ako. Maling-mali ang aking alakarang bruha si Mrs. Magalit. Tinitigan ko siya ng husto at aking mapunan na matenda siya. Maputi na ang mukhang patay niyang buhok. Malaki ang butas ng ilong niya. Dahil medyo hirap sa huna. Matalas siyang tumingin dahil malabo na ang kanyang mga mata. Hay nako, iha, mahirap tumandang mag-isa. Wala na akong asawa, walang anak, at walang apong tulad mo. Ang lungkot-lungkot ni Mrs. Magalit, kaya binuksan ko ang TV para siya maaliw. Sabay kaming nanood ng komedya. Bruhahahaha! Ang hagalpak niya. Bruhehehehehe!
ang bungis-ngis ko. Bro, he. Ang hagik-hik niya. Bro, ho. Ang halakhak ko. Bro, ho. Ang palahaw naming dalawa nang makaindaik na kami sa katatawa. Simula noon, hindi na bruha ang tawag ko kay Mrs. Magalit, kundi Lola. Salamat po. Sabi ni Lola, ang mga bruha ha. Bruhihihihi.